Hello guys! Welcome sa channel ko again at ngayon ay gagawa tayo ng bagong video at ito ay i-open ko yung H&M na binili ko online kasi kailangan ko ng it's getting warmer here in Denmark. So I've decided na bumili ng mga t-shirt. Actually 3 items lang to and it was on sale online so binili ko siya. So ipapakita ko sa inyo. Open muna natin. By the way, it's, what day is today? It's Monday at wala kaming pasok because it's holiday. Pero tomorrow, work na naman. So ito, 3 lang yung binili ko at ewan ko ba, bakit nang gustuhan ko ng mga ganitong kulay? Parang off-white. Ganyan. At ganyan. So open muna natin. Paradise? How do you, paradise. What is paradise? Paradise? It's not paradise. There's no E. So, ito yung first na t-shirt na binili ko. Sobrang lang siya, super basic. Ganyan. So, obviously, it's extra small. Kasi, extra small. Tapos, Bonjour, Paris. Parang special ata ito ng H&M. I'm not sure. So, yan. Gusto ko yung tela niya. It's very soft. Gusto ko yung mga tela na ganito at ayaw ko na din yung parang sobrang fit talaga. Kasi alam nyo na yung ating mga bilbil dyan na obvious. So, that's the first item I bought. The second one, ito, t-shirt din siya, obviously. Pero parang see-through. See-through ba? Ewan ko kung gusto ko ba siya. Look at my back. Sticker. So, look at the back daw. Ano ba to? Oh, my print. Perfect future. Groundbreaking minds, New York, Los Angeles, Tokyo, London, Paris, Berlin, Milan, Stockholm, Sydney. Constant movement, constant change. So, yan. So, gusto ko ng mga ganito na yung mga t-shirt lang. So, yun yung pangalawa. Yung pangatlo ay hindi t-shirt, blouse. Top. Divided din siya ng H&M. Oh! Mukhang malaki siya. I mean, wide. Super wide. Tapos, lang pala siya. Parang kita naman yung mga boobsy natin ito. Or, kita nga. Pero try ko siya i-fit. Baka okay. Pag hindi okay, so syempre, ibabalik ko na lang. So, 3 items. Naka-sale. Yes, naka-sale siya. Hindi ko lang maano. So, yung parang real price is yung una. Wag na lang. Basta mura lang siya kasi naka-sale. So, yung tatlo. Tapos, ito try ko siya mamaya, guys. Para makita nyo kung okay ba. So, ito na. Sinuot ko na siya. Loose. Nice. So, ito na. So, yan. Gusto ko rin siya. Mas maganda to kaysa yung isa. Kasi ito soft ng tela niya. Tapos yung isa parang rough. Yung likod. So, ito na yung blouse. Dalaging ding. So, okay siya. Anong tawag ng crop top? Crop top sana to sa mga matatangkad. Pero dahil hindi ako matangkad, so okay lang siya. Yan. Gusto ko din kasi
hindi siya sobrang fit sa akin. See? Ganyan lang. I like it. Nice daw na? See? Isn't it nice? That one is super nice. I really like that one. Beautiful, you know. Shut up na naman.